Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Hi love! Back with me DJ Lala para sa ating programang Sakto, Klaro, Diretso at ngayon oras na para sa ating biyahe Sender of the Night. This one was sent to us over at our DJ Lala Facebook page and eto na nga ang biyahe ni Kyla. Hi DJ Lala, good evening po. Pakitago na lang po ko sa pangalang Kyla. Sobrang idol po kita sa pagiging totoong tao mo sa pagdating sa pagpapayo. Ayan, nais ko lang din po sanang humingi ng payo. 29 years old na po ako at isang OFW. Last January ko lang po sinubukan na pumasok sa isang relasyon. Mas naging focus po kasi ako sa trabaho dahil mahirap lang kami. May nakilala ako last December, isang OFW din. Nagkita kami sa isang ahensya ng gobyerno para sa mga OFW. Nanligaw siya at sinagot ko siya bago ko bumalik ng abroad. 29 na po kasi ako. 6 years na din po ako dito next year. At gusto ko nang mag for good. Gusto ko na ding magkaroon ng karelasyon na makakatuluyan ko na din. Kaya lang DJ Lala, tumatagal ng 5 days or 1 week bago siya mag-reply. At di man lang siya nagsasabi ng pasensya na sa ilang araw niyang hindi pagpaparamdam. Kahit anong araw lang niya gustong mag-chat. Minsan parang siya pa yung pa-victim pag sinasabi kong maghiwalay na lang kami. Di daw ako seryoso. Alam ko naman na tatanggap niya yung messages ko kasi nade-delivered naman yung mga chat ko. One time, nakipag-break na ako dahil sa ganung issue pero after 2 weeks, nakipag-ayos siya. Binigyan ko siya ng isa pang chance pero parang mas malala pa ata ngayon. Sabi niya, busy daw siya sa trabaho pero sa pagkakaalam ko, wala namang 24 hours na trabaho sa Pinas para di siya makapag-message kahit isang beses man lang sa isang araw. Sa palagay mo ba DJ Lala, itutuloy ko pa po ba ito? Feeling ko po kasi wala lang to sa kanya at nape-pressure na din po ako sa edad ko. Salamat po in advance DJ Lala and God bless po. Ganito Kyla, no? I'll go straight to the point. My love, if your reason of rushing into a relationship or forcing a relationship to be the relationship na gusto mong mag-last for the rest of your life ay dahil nape-pressure ka sa edad mo, my love, wag. That is not a valid reason for you to force yourself into a relationship and pressure your partner to make it last. Naintindihan mo ko, my love? Huwag ka masyadong nag-worry na 29 ka na, wala ka pang sariling pamilya or hindi ka pa kinakasal. Hello naman sa 33. Hello naman sa turning 33. Pero do you see me pressured? I don't feel any pressure right now. My love, you are looking at it for the wrong reason. Naiintindihan ko naman na gusto mo nang magkaroon ng direksyon yung buhay mo. But my love, ayaw mo din namang gawing padalos-dalos yung desisyon mo. Plus, ito pang situation mo, hindi siya ideal for you na lumagay sa tahimik kung ang magiging siste ninyo ay nasa ibang bansa ka, andito yung partner mo, andito yung magiging pamilya mo. Kasi my love, syempre kapag kayo ay bago pa lang na mag-asawa, bago pa lang na husband and wife, you would wanna spend more time together kasi you want to build a strong foundation para sa relationship ninyo and even stronger foundation dahil nga naman magiging LDR kayo, long distance type of relationship. So do you see where I'm getting at? I am telling you, my love, do not be pressured na kailangan by the age of 29, kailangan by this age meron na akong karelasyon, dapat by this age meron na akong anak. Do not be pressured in life like that. Wag mong ilagay yung burden na yan sa balikat mo. You focus on how you can make your life stable and how you can make your living sustainable in order na para pag nagkaroon ka ng pamilya, you don't have to go elsewhere. You can just spend your time here sa family mo dahil meron na kayong pagkukunan ng pera at hindi mo na kailangan lumayo. Dapat ganyan yung mindset mo if you really want to settle down dahil feeling mo you are now ready to have your own family. Now,
moving forward dyan sa relationship mo with the guy, give him an ultimatum. Bigyan mo na siya ng ultimatum na it's either you communicate with me, you tell me what's going on with you, sabihin mo sa akin kung anong nangyayari sa iyo dyan sa Pinas para hindi ka makapag-reply sa akin sa loob ng 24 oras and higit pa kasi we are counting days before ka mag-reply, or I am gonna call it quits. O diba, you don't have the right na ibato siya sa akin na hindi ako seryoso when every single day I don't miss a day na hindi ako nagme-message sa'yo. O diba, parang it's a simple argument na you can rebut. It's a pointless argument actually that you can rebut. Na hindi mo sa akin pwedeng sabihin na hindi ako seryoso sa'yo kung every single day I am trying to communicate with you. Naiintindihan mo ako, my love? Sabihin mo yan sa kanya, I'm gonna give you an ultimatum. Kapag hindi pa rin tayo nagkaroon ng maganda at maayos at stable na line of communication, let's just call it quits. Kasi I'm not having a relationship with someone na hindi pareho ng mentalidad ko sa relationship. Kung hindi ka seryoso in this relationship like I am, tigil na natin ngayon pa lang. Kesa mag-invest tayo ng sobra-sobra sa relationship na wala naman talagang patutunguhan. Kasi totoo naman, my love Tama ka dun sa sinabi mo na walang job na possible na pwedeng 24 hours, 7 days a week, walang tulugan, walang hingahan, walang anything. Merong split seconds yan, may 1 to 2 minutes yan na may idle moment siya na pwede siyang mag-reply, pwede siyang mag-chat. It's an excuse and it's a shallow one. Kumbaga kung ilalagay mo yan sa korte, it won't stand. It won't hold. Okay? So kung yan lang ang dahilan niya sa'yo, kung yan lang yung kaya niyang ibigay sa'yo and he won't do anything para baguhin yung sarili niya, para maibigay sa'yo yung simpleng bagay na kailangan mo in order to make this relationship work, and that is communication, then it is a smart decision to let go of this person. Okay? Kung yan yung gusto mong mangyari na itong relationship mo, you want to make it last, kailangan nyo talaga ng matibay na pundasyon. At sa sitwasyon nyo ngayon, dalawa na LDR, long distance relationship, communication is a must. Kung hindi niya kaya ibigay ang communication na yan, then you let that person go and just wait for that time na darating sa'yo yung tamang tao na hindi lang communication yung kayang ibigay sa'yo, but security and all the other things that can go along with it when it comes to serious and stable relationship. Naintindihan mo ko, Kyla? Pero again, going back sa first point ko sa'yo, my love, if gusto mong i-pressure yung partner mo just because nape-pressure ka na at the age of 29, wala ka pang pamilya, uulitin ko sa'yo, and let me be clear on this one, 33 na ako. This coming May 19, 33 na ako at wala akong nararamdamang pressure. Wala naman kasing nagsabing libro na kailangan sa ganitong edad kasal na tayo, sa ganitong edad may pamilya na tayo. I do know for a fact na merong expiration date ang mga ladies because tayo ay nagme-menopause, o diba? Nagkakaroon tayo ng inability to have a child. So meron tayong timeline to work with. Pero my mom had her last child at the age of 43. O diba? At kayang-kaya niya pa yun. So, diba, 20 years pa rin is a lot of time. Or kung 29 ka na, you still have 14 years more in your life. So, do not rush. Mag-concentrate ka ngayon on how to make your life stable so that hindi mo na kakailanganin pang umalis ng bansa para magtrabaho, para maging stable yung income. O diba? Kailangan na meron kang meron kang tinatawag na stability before ka magkaroon ng plans for a family. Kasi kung sakasakaling makatagpo ka ng isang tao na ready nang magkaroon ng pamilya, sa sitwasyon nyo ngayon, it's hard to start from scratch. It's hard to start a relationship, let alone a family. Okay? So, gawin mo munang stable yung sarili mo. Pag stable ka na, kapag andito ka na sa bansa, may sarili ka ng business, or meron ka na sariling bahay, may mapagkukunan ka na ng stable income, then you talk about creating a family. And while doing that, meet other people with the same wavelength as you.
Meet other people with the same vision when it comes to relationship like you. Not this boy na ginagawang pastime lang yung relationship. O diba? Wag nang ganito. Bigyan mo siya ultimatum. Kapag hindi pa rin nag-perform, hindi pa rin nag-come through, let this boy go. You deserve a man in your life, not a boy. Okay?